Good day! Ang pag-uusapan natin ngayon ay ang Filipino alphabet o ang alfabetong Filipino. Kaya niyo bang bilangin ang mga squares na ito? Sa palagay niyo kids, ilan kayang squares itong nasa harap niyo? Ilan na nabilang ninyo? 20, 21, 22, 23, or ilan? Meron tayong 28 squares. At yan din ang bilang ng ating Filipino alphabet. Meron tayong 28 letters of the Filipino alphabet. Bilangin natin ang mga squares sa inyong harapan. Are you ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Hep, hep, hep! Stop muna tayo sa number 26. Alam niyo bang ang English alphabet ay meron lang 26 letters? Pero ang Filipino alphabet, meron siyang ekstrang 2. Kaya mas madaming letters ng alphabetong Filipino. Naging 28 siya. And ang alphabetong Filipino ay may 27 at may 28. Ano kayang letra ang 27 and 28? Masasagot yan sa susunod nating mga lessons. Pero pansamantala, dahil natapos na natin ang mga patinig, ang isusunod naman natin ay mga letrang katinig. Bago natin umpisahan ang katinig, kailangan nating balikan ang mga patinig. Bigkasin ng malakas at maliwanag ang mga patinig. Ready? Umpisahan natin sa pagbibilang ng mga squares. Ang alphabetong Filipino ay merong 28 letra. Dahil ibinawas natin ang 5 puting square, ang natitira na lang ay 23 black squares. Tatawagin natin ang mga black squares bilang katinig. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children. Ang mga sumusunod ay ang mga letra na bumubuo ng mga katinig. Umpisahan na natin. B, B, K, O, S, D, D, G, G, H, Ch, o kaya K, K, L, L, M, M,
R, R, S, S, T, T, V, V, Hui, X, S, or X. Z, Z, Ng, Ng, In. At yan ang buong katinig. At ilan na ba ang letra sa katinig? Pero meron tayong 28 letters all in the Filipino alphabet. This project is brought to you by I Volunteer for Filipino Children.